Hello guys, it's me, APPG Vlog, Nelson. So ngayong gabi guys ay mayroon akong ibabahagi sa inyo na isang YouTube tips sa mga baguhan na content creator dito sa YouTube. Ang ibibigay ko guys ngayon or bibigay ko na tips ay kung paano gumawa ng multiple associate na YouTube channel sa iisang Gmail account. So, umpisahan natin guys, gamitin ng ating cellphone para may bahagi ko sa inyo kung paano magdagdag ng channel sa iyong YouTube sa isang Gmail. Siyempre guys, unang-una sa lahat ay mayroon kang Gmail account at saka mayroon kang YouTube account. So, ang ituturo ko na lang kung mayroon kang ganitong klaseng account ay ibabahagi ko sa inyo kung gusto nyong dagdagan ang YouTube account nyo gamit ang isang Gmail. So, sundan natin guys. So, ngayon guys ay ipapakita ko na sa inyo step by step kung saan tayo pupunta para makapag-create tayo ng maraming account. No? So, pupunta tayo ngayon sa ating YouTube channel gamit ang cellphone, pero dapat tandaan nyo guys na yung cellphone ay dapat naka-setting. Kung gusto nyo malaman, para ulitin ko guys, no, pupunta tayo dito sa tatlong dot dito sa right side. Kung harap nyo yung kay inyong cellphone, yung tatlong dot dito sa taas, sa right side up, and then i-click nyo yan, and then siguraduhin nyo dapat naka desktop site. Kung tatanggalin natin yung desktop site nito guys ay hindi siya magde-desktop site, no? So babalik siya sa dating mobile. Napapansin nyo guys, may M dito sa taas ng ating URL, yung dito sa tapat ng home, no? m.youtube.com. So dapat ibalik natin sa ating tatlong dot dun sa settings. So, i-click natin yan, tatlong dot, and then hanapin natin yung desktop site. Okay? Pag nasa desktop site na tayo guys, ay tayin lang natin mag-load. O ganun lang guys, kadali, no? Tayin natin mag-load. So, napapansin nyo ngayon guys ay wala ng m.youtube.com. So, nasa desktop site na tayo. Ngayon, ang gagawin natin, nasa desktop site na tayo guys, ay pipindutin natin yung ating nandun sa taas, sa baba ng tatlong dot, ang ating picture. Yung profile picture, i-click natin yan, no? Makikita lalabas yung ating menu sa drop down list. Hanapin natin yung ating settings, no? Settings. Pagkapasok mo sa settings ay automatic nandun yung account, nakatapat sa account dun sa tab list sa left side. So dito tayo pwedeng mag-add ng ating account. Kung makikita nyo itong APPG Vlog, may makikita ka dito channel, status, and pictures, and then dito natin i-click yung ang add, no? Yung add or manage your channel. So, i-click natin dito. So, dito tayo makapag-add ng ating associate channel. So, sa akin guys, ay makikita natin dito ay mayroon akong 1 food vlogger, Pauline 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang naka-default dito guys na aking account ay yung APPG Vlog. So, mayroon siyang associate na 6 na account. Pero ito guys ay bago ko lang ginawa para mabigyan kayo ng example. Lalong-lalo na itong food vlogger. So, bago pa lang ito, hindi pa monetize. Ang monetize lang dito na channel ko ay ang APPG Vlog. So, ganito lang ang gumawa ng multiple account. Ngayon guys, kung hindi pa monetize yung channel ay hindi ka makagawa ng maraming affiliate or associate na account dito sa YouTube channel, no?
makagawa ka lang siguro minimum of 2, pero pag monetize ka na guys, no, makakagawa ka ng multiple na YouTube channel mo. So ang mga nandito, si food vlogger, si Pauline. So kung gusto mo pang mag-create, example, i-click mo lang itong plus sign or positive sign dito sa create channel. So i-click natin yan guys, no? So may makikita kayong mag-a-appear na box, dialog box, how your appear. So example guys, no, maglalagay ako ng pangalan dito, tutorial. So ito yung file name mo, ay YouTube account mo ulit na panibago na associate dito sa main channel mo or isang Gmail mo. So kung i-create mo na ito, magiging name mo ay sa bagong channel mo ay tutorial. So i-create mo ito, create channel. So ganun lang guys ang mag-create ng channel. So yun lang guys ang maituturo ko ngayong gabi na ito, at maraming salamat sa sumusuporta kay APPG Vlog. At huwag kalimutan na i-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, at kung nagustuhan mo tong tutorial na ito ay huwag mong kalimutan i-likes, no? At mag-comment kung ano yung naging natutunan mo dito. So maraming salamat guys. Bye-bye.